Mga probinsya sa Region 1 nasa ilalim na ng public storm warning signal dahil sa bagyong Ramon. Ang ibang detalye hatid live ni Kim Bandarlipe. Kim? CJ, nasa silangang bahagi pa rin ng Cagayan ng bagyong Ramon at inaasahang magla-landfall ito sa ilang bahagi ng Hilagat ng Luzon ngayong hapon o bukas. Katamtaman hanggang malakas na pag-ulan ang mararanasan ng mga nasa ilalim ng Public Storm Warning Signal number 2, kabilang ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. Habang mahina hanggang katamtamang pag-ulan naman ang mga nasa Signal number 1 gaya ng La Union at Pangasinan. Mayroon tayong lead time na 36 hours bago maramdaman natin yung makakaroon pa rin tayong localized thunderstorm. Bukas inaasahang magla-landfall sa Lawag City ang bagyong Ramon. Posibleng sa Huwebes lalabas ng PAR ang bagyo. Pero sa oras na tumama sa kalupaan ng bagyong Ramon, maaaring maging isang ganap na bagyo ang low pressure area na nasa bahaging Visayas. Sa susunod na araw by Thursday, posibleng tatahakin ito ng Northern Luzon. Paglilinaw ng Pag-asa, walang mangyayari na Fujiwara effect o pagsasanib ng dalawang bagyo. Magkaiba raw kasi ang direksyon at magkalayo ang dalawang weather system. Sakaling maging ganap na bagyo ang LPA ay posibleng malusaw na rin si bagyong Ramon. Ang ilang Dagupeño, naghahanda na rin sa posibleng epekto ng bagyo. Nanghiram ng tali, pang-tali sa bahay para safety yung mga bubong namin. Hindi mailipad ng hangin. CJ, halos hindi gumagalaw ang bagyong Ramon, ngunit base sa weather forecast ng DOST Pag-asa, inaasahang nasa kanlurang bahagi ng Dagupan City ang bagyo bukas. Sa pinakahuling tala ng DOST Pag-asa, may ilang lugar sa hilagat ng Luzon na kabilang sa tropical cyclone warning signal. Nasa signal number 2 ang Abra, Ilocos Sur, Ilocos Norte, at signal number 1 naman ang Benguet, Mountain Province, Ifugao, La Union at Pangasinan. Balik sa'yo, CJ. Maraming salamat, Kim Bandarlipe.